Ngayon po ay ating ginugunita si San Jeronimo. Si San Jeronimo po ang patron ng mga laiblarian at tagapagsalin. Sa loob ng tatlumpung taon ay isinali niya ang banal na kasulatan sa wikang Latin at sumulat din ng mga aklat tungkol sa buhay ng ilang mga santo at tungkol sa kasaysayan at pagtatanggol sa ating simbahan. Sa tulong ng kaniyang kaibigan na si Santa Paula, nagpatayo siya ng dalawang monasteryo, isa para sa mga babae at isa para sa mga lalaking nagnanais maglingkod sa ating Panginoong Diyos. Siya po ay itinuturing na isa sa pinakamahusay na iskolar sa kanyang kapanahunan. Siya ay kilala noon pa man sa paggamit ng wikang Latin sa loob ng simbahang katolika at ito ang ginagamit niya bilang paraan ng komunikasyon isa po sa katangian ni San Jeronimo ay marunong siyang sumunod at makinig sa kalooban ng Diyos. Sa atin pong ibanghelyo na narinig, muli tayong pinaalalahanan na magkaroon ng pusong mapagkumbaba tulad ng bata. Uulitin ko po. Tayo pong lahat ay pinapaalalahanan sa araw na ito na magkaroon ng pusong mapagkumbaba tulad ng mga bata. Ito po ang kalugod-lugod sa ating Panginoon. Ang dakila para sa kanya ay hindi ang mapagmataas at makapangyarihan kung hindi ang mga taong may mababang kalooban at tulad po ni San Jeronimo ganitong pagtitiwala at kababaang-loob ang taglay ni Hob na narinig natin sa unang pagbasa bagamat ipinahintulot nang Diyos na maganap sa kaniyang buhay ang maraming pagsubok tulad ng pagkawala ng kaniyang kabuhayan at mga mahal sa buhay. Hindi siya pinabayaan ng Panginoon at si Hob naman na natiling tapat sa kanyang pananampalataya. Mga kapatid kay Kristo, lagi po nating tatandaan na may rason at kadahilanan ang bawat nangyayari sa ating buhay. Maaaring ipinapahintulot ng Diyos ang mga pangyayari na kung minsan ay hindi maganda tulad ng matinding pagsubok, kapigatian, mga sakit karamdaman, paghihirap, pag-uusig, pangungulila, kalungkutan at maging kamatayan. Ito'y pinahintulot ng Diyos, hindi upang pahirapan tayo kung hindi matuto tayo sa mga hamon ng buhay at upang masigit nating makita at malaman ang tunay na mahalaga sa buhay. At kagaya ni Hob, hindi mahalaga sa kanya ang pait ng nakaraan. Ang mahalaga sa kanya na nanatiling tapat ang Diyos sa kanyang buhay magpakailanman. Kaya sa kabili, sa kabila ng matinding pagsubok na kanyang pinagdaanan. Si Hob sa bandang huli ay ginantimpalaan ng ating Panginoon. Mga pagpapalang, siksik, liglig at umaapaw. Mga pagpapalang, kailanman hindi niya inasahan. Amen purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.